bigyan ko ng kandila. Sige. Wati. Pinilimak. Ganyan oh. Ayan pala oh, peka kaida. Umok, Oh. umok. Pinaka, ano ka ba? Ngayon. Gatas? Gatas? Ay, tutil niya ganyan. Titil rin kempulot. Ayan man da. Yung ulad lang ganyan. Kempulot may titil ganyan. Sakit may kinis ko. May kinisya po yung mama. Sakit na, oh. Kalaot na lang. Tama ka. Ako yung si mama nandun eh. Itang pulot yung manyamang sen. Dito rin eh. Yan, kaya may kinis oh. Manipis na tayong pulot na, oh. Nagya pa. Kayo naman mo. Aro! Ilawin. Gawa ni. Teki na mo, ang bulong. Ang bulong yan. Kumakang bulong. Manyaman yan. Plexeo. Manyaman mo rin magkikilis. Masakit mo rin. Pero lakas na lubkat, burnok. Eh, manmilay. Eko. Milay. Binilang ko pa. Binilang ko pa. Pilala. 1,007 mil. Aral ta, bilang mo rin. Bilis mo. Oh, ikaw siya yung bulong. At niyang pulot. Wala. Pero mga pilang pa kayang kay. Pilang pang Domingo ba yung may kapalot na kalyan? Doon sanang itang usunod ang bulaklak mangga. Lupang bulan. At niyang pulot ka. Pala. Ati niya? Alaman po. Kandilayang nga nata. Ay, niya, kandilayang ano. Kain na ka to. Lamang pala nga. Alaman po. Alay, pulot. Kandilayangan. Ice cream yan eh. Ay, bayo yung papi. Ice cream good. Wala pang takla. Ito may tipo na ani. Pero mas burito yung ulad na yan. Sa sabo. Ay, kalino na. Sarap. O, balik tayo kaya. Kanyang pulot ba't lamay niya nga. Ito madamo. Kaya, Mike? Wow. Ito, wala nang mag long sleeve na. Ini naman kasi kakanan Bayo niyo. yung pamo. Nakutin kain. Kano te? Ayaw mo na lama. Te, saan ang bayo te? Yung kain na. Kabulan. Maka plastic iwari te. Bulan. No. Ha? Kumbaga bayo ya pa eh. Ay, pala mo. Kalinamnam na naman. Lam ebon. Nuwas nga sa pulot. Sobra lalitom nam. Lam ebon. Pakanan niya ba? Tumuli. Gewanero kong bibingka. O te, bagya-bagya po ito babakdal ka. Ayan man da. Naman niya at pulot. Kuren niya yun. Ating gagawin ng kandila niyo. Kandila. Kandilang bundok. Kandilang bundok ha. Aliwait na kandila sa saluan niyo pa siya November 1. Mas matindi niya, Pi. Mas lalbat. Birthday mo yan eh. Oh, next birthday mo, gason mo, mga sindi. Sige na. Pabano na. Bala na. Abi ako, something na kulay. Kaya nagkumirasong berde mo nga kaya nakamiraso. Bayati gagagayo. Birthday mo ngeni eh. Gagagaga. Ikaw, Bagsik na. Anyaman. Brali nam, no? Moble Wala sa